Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa kasaysayang ipinadala ni Nenet na kasalukuyang nasa Abu Dhabi. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago nyo na lang ako sa pangalang Nenet. Narito ako ngayon sa Abu Dhabi, ate. Pero pag maayos na ang lahat, uuwi na ako dyan sa Pilipinas. Sa kalagitnaan ng pandemya, naging sobra ang lungkot ko, ate. Lalo na noong nawalan kami ng trabaho. YouTube ang libangan namin, kaya na-discover ko rin itong YouTube channel nyo. Naging aliwan ko na ang pakikinig sa mga drama ninyo dahil parang nasa Pilipinas lang ako tuwing nakikinig ako sa dramang ito. Hanggang sa nahikayat na din akong sumulat at ipadala ang aking karanasan. Nais kong ibahagi ito at naniniwala akong magbibigay ng inspirasyon sa inyong mga tagapakinig. Jason, buntis ako. Ano? Anong gagawin natin? Paano na to? Huwag kang mag-alala. Relax ka lang. Ha? Paano ako magre-relax at hindi mag-aalala? Buntis nga ako. Tapos, nag-aaral pa tayo. Ang mahalaga, mahal natin ang isa't isa. Jason. Huwag kang mag-alala. Sasabihin ko sa magulang ko ang sitwasyon mo. Talaga? Oo, Nenet. Basta relax ka lang. Ako ang bahala sa'yo.
hindi kita pababayaan. Anak, bakit hindi ka mapakali? Ha? Itay, Kanina pa kita napapansin. Hindi ka mapakali. Ano bang nangyayari sa'yo, Nenet? wala po itay. Kabisado kita, anak. Alam kong may problema ka kapag ganyan ang kilos mo. Ano yon? Ha? Wala. Wala po itay. Ano po bang meron sa kilos ko? Anak, huwag ka nang magkaila. Anong problema mo? Baka matulungan kita. Wala po itay. Huwag niyo na lang akong pansinin. Sigurado ka? Opo itay. Wala po akong problema. Kaya huwag kayong mag-alala sa akin. Kung naitatago mo ito sa iyong ama, hindi mo ito maitatago sa akin, anak. Ha? Inay? Babae ako at iba ang napapansin ko sa iyo. Lumalaki ang balakang mo at lagi kang matamlay. Inay? Buntis ka, hindi ba? Ha? Gaya ng sabi ko, babae din ako at hindi mo maitatago sa akin ang lahat, anak. Kaya umamin ka. Buntis ka ba? Sinasabi ko na nga ba? Kahit hindi mo sabihin, alam ko na tama ang hinala ko dahil sa ganyang reaksyon mo. Anak, hindi mo dapat itago sa amin ng itay mo ang nangyayari sa iyo. Kailangan nating makausap ang itay mo tungkol sa sitwasyon mo. Nasaan ang ama ng ipinagbubuntis mo? Nasaan ang nobyo mo? Wala na po, itay. Ano? Anong ibig mong sabihin wala na, anak? Nasaan na siya? Bakit wala na? Anong ibig mong sabihin? Pinagtapat ko sa kanya yung sitwasyon ko. Sabi niya, huwag daw akong mag-alala. Pero yun na po ang huling beses na nagpakita siya sa akin, itay. Ano? Ano ba yan? Saan siya nagpunta? Bakit bigla siyang nawala? Nalaman ko sa mga kaibigan niya na hindi lang pala ko ang karelasyon niya, inay. At nang malaman niya ang sitwasyon ko, niyaya na raw niyang magtana ng mayamang karelasyon niya. Ano? Anak! Ano ba naman ang nangyari sa'yo, anak? Ano ba naman yan?
Labis na nanlumo ang mga magulang ko, ate. Nag-iisang anak ako at kahit mahirap lang ang buhay namin, sinubukan pa rin nilang itaguyod ang pag-aaral ko. Kaya nga lang, maaga akong umibig at ang masama, nabuntis ako, Ate Emmy, pero iniwan ako ni Jason nang malaman niya ang sitwasyon ko. Umiyak ako at humingi ng tawad sa aking mga magulang. At dahil sa sobrang pagmamahal nila sa akin, hindi nila ako pinabayaan kahit pa naging masama ang imahe ko sa aming lugar dahil sa nangyari sa akin. Nenet anak, kailangan mong kumilos. Maglakad-lakad ka para hindi ka mahirapan sa panganganak mo. Ayoko po, itay. Dito na lang ako sa bahay. Ayokong lumabas. Ay, nahihiya ka ba dahil sa mga maaaring sabihin ng mga kapitbahay natin? Itay, Anak, normal sa tao ang pagiging mapunahin. Pero mas maganda kung ipakita mo sa kanila na hindi mo kagustuhan ang lahat at niloko ka lang ng walang kwentang lalaki. Hindi ka dapat nagmumukmuk lang dito sa loob ng bahay, anak. Gaya ng sinabi ko, kailangan mong maglakad-lakad para hindi ka mahirapan sa iyong panganganak. Hindi lang ikaw ang naaawa sa sinapit ng anak natin. Lalo na ako, dahil nanay niya ako. Wala siyang kasalanan. Nagkataon lang na umibig siya sa walang kwentang lalaki. Sa totoo lang, galit pa rin ako dahil sa nangyari kay Nenet. Pero ayoko siyang pagalitan dahil baka panghinaan siya ng loob. Patnubay at gabay ang kailangan ngayon ng ating anak. Yan din ang sinasabi ko sa sarili ko. Kaya nga pinipilit kong maging kalmado. At isa pa, walang ibang susuporta sa anak natin kung hindi tayo na mga magulang niya. Totoo yan. Wala siyang ibang kanlungan kung hindi tayo. Ay, salamat sa pagiging kalmado mo. Dahil kung hindi ko na alam kung ano pa ang pwedeng mangyari. huwag mo akong alalahanin. Hindi ako kagaya ng ibang ama na konting pagkakamali lang ng kanilang anak, halos isumpa na nila. Kagaya ng sinabi mo, gabay at patnubay ang kailangan ngayon ng ating anak. bakit kaya wala pa sila, itay at inay? Asan na sila? Sumasakit ng tiyan ko. Pakiramdam ko, manganganak na ako. Pero paano? Wala ang itay at inay. Aray! Nenet, anak! Anong nangyayari sa'yo? Bakit, anak? Tay, ang sakit ng tiyan ko. Aray Ano? ko. Siguradong manganganak ka. Kailangan ka ng madala sa ospital.
napakalusog ng apo ko. Manang-mana sa akin. Si Itay talaga, kung ano-anong sinasabi. Talaga naman, gwapo pa. Oh, kanino pa ba magmamana kundi sa akin na lolo niya? Tay, Oh, bakit anak? salamat po sa inyo ni Inay. Ha? Mahal na mahal niyo ako kahit nagkamali ako. Sinuportahan niyo pa rin ako at ginabayan. At ngayon, nararamdaman ko rin ang pagmamahal niyo sa anak ko. Anak, Napakabait ng Panginoon sa akin, Itay. Kasi binigay niya kayo ni Inay bilang mga magulang ko. Kung iba lang, hindi ko na alam kung anong nangyari sa akin. Kaya maraming salamat sa inyo. Lalo na sa Diyos. Talagang swerte ako sa magulang, Ate Emmy. Dahil sa kabila ng nangyari, sinuportahan pa rin nila ako. Ginabayan at hindi iniwan. Pinabalik pa ako sa pag-aaral at pinagtiyagaan nila akong gabayan kasabay ng pagpapalaki nila sa anak ko. Kaya sinikap ko ring makapagtapos kahit naantala ako sa pag-aaral dahil sa panganganak ko. Sa suporta ng aking mga magulang at aking mga panalangin, nakapagtapos ako ng pag-aaral, ate, at nakakuha ng trabaho. nasaan ang apo natin? Nasa bakuran, naglalaro. Ay, mabuti naman at mabait ang apo natin. Hindi makulit. At kayang maglaro kahit na nag-iisa. Hindi tulad ng ibang mga bata na naghahanap pa ng kalaro. Oo nga, at hindi lang yun. Nakaginhawa na tayo dahil may trabaho na si Nenet. Sinabi mo pa. Pero naaawa ako sa anak natin. Hindi na niya maasikaso ang kanyang sarili. Puro na lang siya trabaho. Kaya kakausapin ko siya. Hindi niya dapat pinababayaan ang sarili niya. Anak, ginabi ka na. Bakit ngayon ka lang dumating? Pasensya na po kayo, Itay. Ang haba kasi ng pila sa grocery, pati yung pila sa sakayan ng jeep. Napakarami mo na namang pinamili. Nagsweldo ako, Itay. Kaya bumili na ako ng mga kailangan natin dito sa bahay. Bumili na rin ako ng gamot at mga bitaminan nyo ni Inay. Anak, malakas pa kami ng nanay mo. Ang dapat mong gawin, mag-ipon ka para sa inyo ng anak mo. Itay, Huwag mo kaming masyadong isipin, anak. Ang isipin mo ay ang kinabukasan ng anak mo. Tandaan mong single parent ka, kaya isipin mo muna ang anak mo. salamat sa palaging pag-aalala nyo sa akin, Itay. Nasaan nga pala ang anak ko?
Ayun, natulog na sila ng lola niya. Huwag kang mag-alala at kumain na kami kanina. Kaya magbihis ka na at nang makakain ka na rin. Ang hirap naman ng ganito. Lagi na lang akong nahihirapang maghintay ng masasakyan. Magta-taxi na sana ako. Nenet, Ha? Jason? ako nga. Salamat at natsyempohan din kita. Anong ginagawa mo dito? Gusto kitang makausap, Nenet. Please, mag-usap tayo. Yan ang nangyari, Nenet. Kaya humihingi ako ng tawad sa'yo kung bakit bigla akong naglaho noon. Sinungaling. Ha? Ang alam mo siguro, hindi ko alam ang lahat. Anong ibig mong sabihin? Nalaman ko ang lahat. Alam kong hindi lang ako ang karelasyon mo, Jason. Ano? At nalaman ko rin ang ginawa mo nung ipinagtapat ko sa'yo na buntis ako. Sa halip na panagutan mo ako noon, tumakas ka lang kasama ng mayaman mong kasintahan. Ano? Kaya wag ka nang magsinungaling dahil wala na akong nararamdaman sa'yo, Jason. Ha? Ilang taon kong kinayang mag-isa. Kaya sigurado akong kakayanin ko kahit wala ka. Kaya wag mo na kaming guluhin ng anak ko. Huwag mo na kaming lalapitan. Sinungaling! Inaamin kong sa mga sinabi ko, ako ang pinakanasaktan, Ate Emmy, dahil si Jason lang ang minahal ko. Pero mas pinili ko ng masaktan at maging matatag sa pagkakataong yun dahil tuluyan nang nawala ang tiwala ko sa kanya. Pag-uwi ko ng bahay, sinabi ko sa mga magulang ko ang nangyari. Galit na galit ang itay. Kaya hiniling ko sa kanila ni inay na kung maari ay mangibang bansa ako para hindi na ako guluhin ni Jason. Pumayag naman ang mga magulang ko sa desisyon ko at inalagaan nila ang anak ko. Nag-focus ako sa pagtatrabaho, Ate Emmy. Nagtrabaho ako dito sa Abu Dhabi. Kaya nandito pa rin ako hanggang ngayon. Kung ano man ang naghihintay sa akin na kapalaran patungkol sa pag-ibig, hindi ko alam, ate. Pero ang focus ko ngayon ay magtrabaho para sa anak ko at para sa mga magulang ko na naiwan ko sa Pilipinas. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Nenet. Nenet, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Parang biro, hindi ba? Ginawa kang tila laruan. Iniwan ka niya nung nalaman niya ang sitwasyon mo. Pagkatapos, babalik sa oras na nabuo mo na ang sarili mo. Para sa akin, tama lang na hindi mo na tinanggap ang lalaking yun nung bumabalik siya sa'yo. Dahil sigurado akong hindi ka rin magiging masaya sa kanya. Pero sana, huwag mong ipagdamot ang anak mo sa kanya
dahil meron din siyang karapatan sa bata dahil siya ang ama. Bata ka pa, Nenet. Hindi ka dapat mag-alala dahil naniniwala ako na darating ang tamang lalaki para sa'yo sa tamang panahon. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok.